dumating na rin yung lupa. Nandun, dineliver na. Galing ha? Bukas, pwede na tayo nagtawag. So, dumating na yung lupa. Kinulit ko. Uy, yung lupa ko, hinihintay ko na sa ano. Kung tatambak na kami. Nakagigil ka. Tapos nahuli pa ng LTO yung driver. Dala na namin yung mga halaman, yung mga halaman na gagamitin, tapos mga bato. Doon pare doon. Arrange muna ng mga halaman niyo guys. Oh, dyan. Hindi na, okay na yung dalawa. Dito isa pa. Isang bato pa dyan. Tapos dito isa. Pare, ayos. Naglalaro na sila guys. Tatanim na ng bato. A few moments later. Madali na lang. Wow! Oh my God! Wow! Ayun oh. Shout out!